Hi guys, maulan na hapon sa inyo. For today's video natin, maglalagay tayo ng epoxy sand doon sa ating kusina. Itong ating floor tiles dito sa kusina. So madali na siyang madumihan. So instead na magpalit pa ako ng tiles, ngayon may nakita ako doon sa online na pwede naman pala yung adhesive, yung katulad nito. Itong self-leveling epoxy colored sand floor paint. So, ang gagawin lang natin dito guys, para medyo makatipid, ito na lang yung gagamitin natin para dito sa ating flooring. Okay guys, samahan nyo lang ako, stay tuned, para makita nyo na rin kung paano ko gagawin. Alright, guys, bubuksan natin, titingnan natin kung ano yung laman. At ito yung epoxy guys, ito yung panghalo niya. At ito yung sand. So, meron tayong dumating dito galing online na 3 kilo. Kung malaki, ito yung 2 kilo. At ito yung 1 kilo. Ngayon, titingnan natin guys kung magkakasya ito doon sa ating gagawin. Doon sa ating sahig. At ito yung ating mga paraphernalias guys. Dito natin siya paghahaluin, gaganunin. Ganon. At para pampantay na rin doon sa sahig guys. Gaganyanin natin. Okay guys. At ito ang floor area guys na paglalagyan natin ng Guti epoxy floor sand. At ayan ang lawak ng ating floor area o sahig na ating paglalagyan ng ating floor sand. Guys, ito na ngayon. Bubuksan natin to. Papakita ko sa inyo kung ano yung laman. So ito yung epoxy at ito yung sand. So buksan na natin. At ayun guys, naghugas muna tayo ng kamay kasi talagang napakalagkit at napakalapot. So ngayon, umpisahan naman natin ilagay itong ating adhesive. Alright. At ihalo na natin dito. Ayan. Pag bumili kayo nito guys, nga pala, ito kasama talaga ito pag binuksan nyo itong latang plastic. At syempre guys, pag natapos nyo ilagay itong chemical na to, syempre kailangan natin siyang haluin. Haluin lang natin siya ng paganto. Yan. Ayan guys, oh. Kailangan mo siyang haluin. Ito guys, kailangan yung haluin ng mabuti ha. Sa paghalo dito guys, kailangan halong-halong mabuti para magpantay ang kanyang kulay. Maging kulay gray siya. At kung sa tingin nyo guys na nahalo nyo na lang mabuti at pantay na ang kulay niya, at pwede na natin yang i-apply mamaya doon sa ating flooring. At ito nga guys, tapos na nating haluin. Ito. Nahalo na natin ng mabuti. Ngayon guys, i-make sure nyo lang na yung sahig na inyong pagbubuhusan na ito ay dapat walang bako-bako. Kailangan linisin yung mabuti para pagka binuhos na natin to at ginamitan nyo na itong spatula ay walang bukol-bukol. Kailangan malinis na malinis guys. Ngayon ang gagawin natin nito, umpisahan na nating ibuhos dahil naihalo ko na siya ng mabuti. Ito guys. At ito na guys, umpisahan na nating ibuhos. At pwede nyong i-apply to guys sa inyong lumang bahay o sa lumang kitchen nyo. At dito guys, makakatipid ka instead na magpalit ka pa ng tiles, magle-labor ka pa,
ikaw na gumawa guys, dahil dito madali lang to guys at nagsi-self leveling siya. Hindi mo kailangan na mag-level dito dahil may self leveling ito. Kusa talaga siyang nagle-level doon sa mga mabababa na lugar. At ayan na nga guys, nagko-coating na tayo. Ang kailangan mo lang dito guys ay wag masyadong kapalan dahil meron naman tayong tiles at makinis naman yan. Kailangan manipis na manipis lang para hindi masyadong maaksaya dito sa ating sun epoxy. At after more than 4 hours guys, at ayan na, tuyo na ang ating flooring at napakakintab at napakaganda. At dahil kagabi guys, kinapos na tayo ng sun epoxy at nag-order ulit ako sa online at buti naman at dumating din ngayong umaga, kaya itutuloy na natin kung ano man yung hindi natin natapos kagabi. At napakaganda ng kulay nito guys dahil nga puti yung una kong tiles dito sa kitchen, kaya pag tag-ulan halatang marumi at napuputikan. Dito guys, medyo maganda na yung kulay gray at hindi siya halatang marumi. At kung balak mong mag-apply sa inyong bahay, napakadali lang i-DIY nito guys. At napakadali lang din niyang hanapin online, Guti Sun Epoxy Self Leveling. At kung nagustuhan mo guys ang tutorial video ko, pa-like and share naman ako. Dahil malaking tulong yan guys para sa aming mga content creator. At ipa-flash ko na rin dito sa screen guys ang before and after ng ginawa ko.